malakas ang tansyang. So, naka-gloves na tayo para sa ating gagawing troubleshoot sa ating Epson L360 sa araw na ito. So, it's December 9, 2021. Hello sa inyo! So, ito si Epson L360. Ito yung kanyang sponge na 2 araw na nating nasa electric fan lang upang ma-dry siya totally. Diba? So, susubukan natin na ibalik. Marami pa rin siyang tagas. Naibalik na natin ang kaniyang kinalalagyan. Ito siya banda. Tapos na-screw rin natin. Not totally dahil hindi ko makita yung screwdriver ko. Dahil meron akong ginagawang renovation sa aking classroom.
Kaya maraming katag or maraming na misplace na gamit, hindi ko makita yung screwdriver. Kaya hindi siya masyadong pero hindi naman siya matatanggal, so okay lang. Pag nakita ko yung screwdriver, saka ko pa siya totally sealed. So ito ang setup niya pag ikaw ay nag-clean ng kanyang waste pad ink. Thanks a bunch, Mamaju Ma'amdolino. Thanks a bunch, D-Slong Vlogs. Thanks a bunch, Philomena Lompot. Thanks a bunch, Poknoy Official. Thanks a bunch, N.I. Salam. Thanks a bunch, Bro Gabriel Vlog. Thanks a bunch, The Pineapple Family. Thanks a bunch, The Nugents. Thanks a bunch, Onilmundi. Thanks a bunch, Mary M.A.E. Thanks a bunch, Bansoy Trip Vlog. Thanks a bunch, Jan Buns Vlogs.